Magsitayo po ang lahat. Ikaw ay Pedro, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw nitong bato ay itatatag ko ang aking simbahan, at sa kanya'y di mananaig ang kapangyarihan ng imperno. Ikaw ay Pedro, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw nitong bato ay itatatag ko ang aking simbahan. Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga minamahal kong kapatid, sa pagdiriwang natin ng kapistahan ng luklukan ni Apostol San Pedro, hinihiling natin ang kanyang pananalangin at paggabay sa atin bilang isang simbahan. Kaya naman bilang paghahanda sa ating pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan at hilingin natin ang awa at pagpapatawad mula sa Diyos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos, sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan, sa mga taong kinalulugdan niya, pinupuri ka namin. Dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong angking kapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesukristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, magawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Yesu Kristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos sa kaita. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipinakikiusap naming huwag mong ipahintulot na madaig ng anumang mabigat na pagsubok kaming naninindigan sa ibabaw ng batong si Apostol San Pedro na sumasampalatayang matapat sa iyong anak na si Jesucristo, na aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal, sa matatandang namamahala sa inyo, nananawagan ako bilang isa ring matandang tulad ninyo. Nasaksihan ko ang mga paghihirap ni Kristo at makakahati naman ako sa karangalang na lalapit ng ipahayag. Ipinamamanhik kong alagaan ninyo ang kawang ipinagkatiwala sa inyo ng Diyos. Pamahalaan ninyo ito ng maluwag sa loob, hindi napipilitan lamang, sapagkat yan ang ibig ng Diyos. Gampanan ninyo ang inyong tungkulin, hindi dahil sa masakim na paghahangad ng pansariling kapakinabangan, kundi sa katuwaang maglingkod, hindi bilang Panginoon ng inyong mga nasasakupan, kundi bilang uliran ng inyong mga kawan. At pagparito ng Pangulong Pastol ay tatanggap kayo ng maningning na koronang di kukupas kailanman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Panginooy aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. At sangayon sa pangako na kanyang binitiwan, sa matuwid na landasi, doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, Hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan at pati na ang kalis ko ay iyong pinaaapaw. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan sa akin tataglayin. Habang ako'y nabubuhay, doon ako sa templo mo lalagi at mananahan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Magsitayo po ang lahat. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikaw, Pedro, ang saligan ng aking simbahang banal. Nadaig kang kamatayan. Hallelujah, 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 hallelujah. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako? Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, mapalad ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking amang nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipinahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Good afternoon at sa mga kasama po natin sa ating live streaming sa iba't ibang social media platforms ng Quiapo Church. Saan mang dako kayo ng Pilipinas o saan dako man kayo ng mundo, ang pagpapala ng Poong Jesus Nazareno ay sumainyo po. Ngayon nga ay pinagdiriwang po natin ang kapistahan ng luklukan ni San Pedro. Sa madaling sabi po, yung upuan o yung chair of St. Peter. At ang upuang ito ay hindi lamang basta upuan, kung hindi isang simbolo ng biyayang ipinagkaloob kay San Pedro at biyayang ipinagkaloob din sa atin bilang simbahan sa pamamagitan ni San Pedro. Sino nga ba si San Pedro? No? Siya ang prinsipe ng mga apostol. At kung titingnan natin ang imahen ni San Pedro, makikita natin na kadalasan meron siyang hawak na mga susi. Susi. Opo, susi. Napakaliit na bagay ng isang susi. Hindi ba't sa kanyang kaliitan, ganun naman kalaki ang halaga ng isang susi. Pag nakalimutan mo ang susi ng iyong sasakyan, paano mo ito mapapaandar? Pag nakalimutan mo ang susi ng iyong bahay, paano ka makapapasok? Pag nalimutan mo ang susi ng iyong mga kayamanan o yung vault mo, hindi mahirap nang kunin ulit yung mga kayamanan mo, hindi ba? Pag nawala po yon. Maliit na bagay ang susi, pero napakahalagang simbolo na ginagamit ngayon ni Jesus sa pag-aabot niya ng susi kay San Pedro bilang susi ng langit at ng lupa. O di ba? Sa isang maliit na bagay, ipinakita ni Jesus kung papaanong pinagkatiwalaan niya si Pedro. Ang susi, unang-una sa lahat, kaakibat ang tiwala. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng susi kay San Pedro, pinakilala niya ang tiwala na ibinigay ni Jesus kay San Pedro. Bakit kailangang malinaw ito? Alam na alam natin ang storya ni San Pedro. Si San Pedro, bagamat siya ay prinsipe ng mga apostol, hindi ba't alam natin na makatatlong beses niyang itinatwa si Jesus? Ha? Sinabi na agad yan ni Jesus, hindi pa man niya ginagawa. Pero tunay nga, nangyari na tatlong beses, anong sabi niya? Hindi ko po kilala yan. Na nagdulot kay Jesus na mangyari o mapangyari yung kanyang pag-aalay ng buhay. Hindi kalakasan o hindi makapangyarihan si Pedro. Sa totoo lang, isa siyang mangingisda. No? Isang ordinaryong tao nung panahon niya. Pero naroroon ang buong-buong tiwala ni Jesus na iniaabot niya sa pamamagitan ng simbolo ng susi, ang tiwala sa kanya. At ito pa nga, no? Naging unang Santo Papa at ipinagkatiwala sa kanya ang simbahang bubuuin ni Jesus dito sa lupa. Mga kapatid, kagaya ni San Pedro, alam naman natin na hindi rin naman tayo ganun katiwa-tiwala at hindi ganun kalakas o hindi ganun makapangyarihan. Pero sa pamamagitan ng ating binyag, ipinagkakatiwala din ni Jesus ang isang napakahalagang regalo sa bawat isa. Ayan ay ang pananampalataya natin na dapat nating pag-ingatan, na siya rin namang ating magiging susi sa pagpasok sa kaharian ng Diyos. Kaya patuloy tayong ginagabayan ni San Pedro sa ating buhay bilang isang simbahan, bilang isang pamilya ng Diyos upang pakaingatan ang susing ito na ibinigay ni Jesus. May tiwala si Jesus sa bawat isa sa atin. Kaya natin ang mamuhay sa kabanalan. Ang susi, no? Kaakibat din ang kapangyarihan. There is power. No? May kapangyarihang ibinigay si Jesus kay San Pedro. Ano itong kapangyarihang ito? Superpowers? Hindi po. Alam natin na para kay Jesus, ang kapangyarihan ay hindi yung mamuno o magkaroon o magkamal ng isang makapangyarihang estado sa buhay para kontrolin ng mga tao. Hindi po. Si Jesus, ang kapangyarihan para sa kanya ay pag-aalay ng buhay at paglilingkod. Ito rin ang kapangyarihang ibinibigay sa atin ni Jesus bilang kanyang mga alagad. Kung si San Pedro naglingkod na matapos ibigay sa kanya ang kapangyarihang ito, naglingkod sa iba't ibang lugar, sa Asya, sa Roma, upang ipakalat ang pananampalataya kay Jesus, tayo din. Ipinagkakatiwala ni Jesus ang kapangyarihan para maging mga lingkod sa bawat isa. lingkod ng simbahan at lingkod ng ating mga kapatid, lalong-lalo na ang mga nangangailangan, kapangyarihan ng pagmamahal at paglilingkod. Ang susi din po ay simbolo ng responsibilidad. Opo, ang bawat isa ay may responsibilidad. Kung papaanong si San Pedro ay biniyayaan ng responsibilidad para sa simbahan, tayo rin naman bilang mga alagad at tagasunod ng Poong Jesus Nazareno sa pamamagitan ng ating debosyon, sa pamamagitan ng ating pananampalataya, ay ang responsibilidad na panatilihin ang ating mga buhay sa kabanalan. Panatilihin ang bawat isa at magtulungan para mamuhay sa kabanalan. Mga minamahal kong kapatid, kagaya ni San Pedro, tayo ay tao, may kahinaan, subalit binigyan tayo ng karangalan bilang tagapagdala ng mga biyaya ng Diyos. Si Pedro, biniyayaan na magdala ng susi. Tayo, ano kaya yung biyaya sa atin? Kagaya ni Pedro, hindi tayo karapat-dapat, pero binibigay sa atin ang biyaya ng pananampalataya na siyang magdadala sa atin sa piling ng Diyos. Mga kapatid, may regalo sa atin si Jesus at ito ay ang krus. Krus ang magiging susi ng ating kaligtasan, kaligtasan ng bawat isa. Bukas, Ash Wednesday, maimamarka na naman sa ating mga noo ang krus. Krus na sumisimbolo sa pagliligtas sa atin ng Diyos, krus na sumisimbolo sa pagbabalik loob, krus na sumisimbolo sa ating kaligtasan. Naway maipaalala sa ating bawat isa na ang susing ito na ibinigay sa atin, ang krus ng kaligtasan ni Jesus, ay nagbubuklod sa atin. No? Pinagkakaisa tayo bilang isang simbahan at bilang pamilya ng Diyos. Ingatan natin ang susing ito. Ito ay sisimbolo rin sa tiwala, kapangyarihan, at responsibilidad na unang ibinigay kay Pedro at ngayon ay ibinibigay din sa bawat isa. Magsitayo po ang lahat. Ama naming Diyos, sa iyong pangangalaga sa mundo, pinili mo si San Pedro bilang pinuno ng mga apostol at ulo ng simbahan. Sa bawat panalangin ating itutugon, basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Ang ating Santo Papa Francisco, ang kahalili ni Pedro, naway gamitin ang kanyang kapangyarihan sa diwa ng paglilingkod. Manalangin tayo. Basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Ang Santo Papa at mga obispo at mga naglilingkod bilang mga diplomatiko ng tanggapan ng Santo Papa, naway maging mabibisang tagapaghatid ng pagkakaisa sa mundo. Manalangin tayo. Basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Ang mga pari at mga mananampalatayang laiko, naway maging matatag sa kanilang pananampalataya at masunurin sa mga tagapagturo ng simbahan. Manalangin tayo. Basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Ang mga may sakit, naway makatagpo ng kagalingan sa pamamagitan ng misteryo ng simbahan. Manalangin tayo. Basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Ama, tulungan mo kaming maging tapat na tagasunod ng iyong anak sa pamamagitan ng aming pagsunod sa pag-akay ng kahalili ni San Pedro. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. ay tinapay at alak mula sa aming kamay. Sa iyong kabutihan aming iaalay, ang tinapay at alak sa gisag ng aming buhay. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, paunlakan mo ang pagdulog ng simbahang naghahain at dumadalangin upang sa pagtataguyod ni San Pedro bilang pastol, kami ay makarating sa iyong pamanang walang maliw, na siyang hantungan ng pananampalatayang itinuro niya sa amin. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang pastol na laging pumapatnubay sa mga kabilang sa nililingap mong kawan. Ito ang ginanap na pananagutan ng giliw mong anak at pastol ng tanan. Ang mga apostol ay kanyang mga katuwang sa pagiging pastol na patnubay ng sambayanan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka poong may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian, langit lumpa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan. Dinarakilaha ng lahat ang naparito mong anak, na siyang nagmulat sa bulag, sa pilay ay nagpalakad at nakiramay sa lahat. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, nang kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito si Jesus na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, ang tamang paraan ng pagtanggap ay ang kaliwang kamay sa ibabaw ng kanang kamay at sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi ng pare o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Hidden God, devoutly I adore you, truly present underneath these veils. All my heart subdues itself before you, since it all be for you faints and fails. Not to sight or taste or touch be credited, hearing only do we trust secure. I believe, for God the Son has said it, word of life forever shall endure. Hidden God, devoutly I adore you, truly present underneath these veils. All my heart subdues itself before you, since it all be for you faints and fails. Announcement. Bukas po ay Ash Wednesday. Susundin po ang Sunday Mass schedule sa araw na ito at mayroon din pong pagpapakumpisal sa araw na iyon. Ang araw din po ng Ash Wednesday ay mahalagang araw ng pagsasakripisyo, pag-aayuno at paglilimos. Lahat po ng nasa hustong gulang at may obligasyon na lumiban o bawasan ang pagkain at mag-alay ng pagsasakripisyo sa kanikanyang pamamaraan. Maraming salamat po. Mga paalala sa mga nagsisimba, pinapaalalahanan ang lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkus, dapat nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standard sa ilalim ng Alert Level 1. Sa oras na makaramdam ng sintomas, agad na mag-isolate para sa dagdag na proteksyon laban sa banta ng COVID-19. Agad-agaran tayong magpabakuna at booster. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar o kinauupuan. Pagkatapos ng pagwiwisik, mangyari lamang po na maupo muna ang lahat ng nasa loob ng simbahan at hintayin banggitin ang grupo ng inyong inuupuan bago po kayo lumabas ng simbahan. Tanging sa Quezon Boulevard lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor na Itim na Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagdiriwang naming ito ng kapistahan ni Apostol San Pedro, kami ay nakinabang sa katawan at dugo ni Kristo. Ang ginanap naming pakikipagpalitang handog sa iyo, ngayon ay maging panandang naglalahad dawa ng pagkakaisa at kapayapaan sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.